Kaya ko lang eh. Para master, pwede mo makakalimutan. Ikaw, kung gusto mo. Ano, okay ka na, master? Doon ka laro nyo? Format. Sabi ko pa, isa kami. Kami lang dalawa. Saluhin nyo muna. Ha? Alam ko dito kanina. Ha? Grabe yung pala kapalo. Ikaw, nag-iiba mo ba eh? Wala silang kagay. Bakit lakas? Kanina ka ba? First game ko pa lang. Okay, ay. Sa kabila. Bagong lupi. Wala rin.
Hindi na? One, pointing, do, kick. Yo, kick. Sisi mo ito ba? Dapat pa 20. Birthday na lang tama. 14 sa? Go. Ano araw ba? Friday. Sana mo. Pwede ka lang ito. Depende. Pag panggabi, pumunta ko bakit? Yung nilalaro ko yung Kaya ba? Ano ba yan? Yun, even.